Alam mo ba na may reyna ng mga prutas? Kung ang durian ang nabansagang king of fruits, ngayong episode, makikilala at tatalakayin natin ang queen of fruits, ang mangustin. Nabansagan itong queen of fruits dahil sa angkin nitong sustansya, anti-cancer, puno ng vitamins at potent antioxidants, antimicrobial, anti-diabetes, may magandang benepisyo para sa liver at para sa iyong healthy glowing skin. Nakakatulong din ito para mapanatiling healthy ang joints ng ating katawan. 200 kilos per tree. On the average, 100 kilos per tree. Ang tamis. Ang bricks level dito sa iyong farm na achieve mo is highest is 24. 25. 25. Oo. Dito sa Kidapawan City, makikilala natin si Dr. Alexis De Manuel na may 20 ektarya ng mangustin farm. 10 years could be a very long time to wait for a crop to be productive. The other side of this is that you are establishing something that will be a legacy. Sinasabi ko nga sa mga kaibigan ko, makalimutan na lang ang apelyido mo na nagtanim ng mangustin, but your mangustin will still be there and be productive. Don't forget to like and subscribe. Ngayong episode, dumayo po tayo ngayon dito sa Cotabato, sa Kidapawan. Napakalayo, alam naman ninyo na taga San Pedro, Laguna ang inyong lingkod. Kaya naman, sobrang adventure makarating dito for the first time. Makikilala natin ang isang napakakisig na doktor at syempre nakilala na sa larangan ng pagtatanim ng mangustin. At meron na siyang na-establish na mga puno dito na almost around 20 hectares. At ilang years na po ang mga 25 puno? years. 25 years. At syempre nakilala rin itong mangustin niya na matamis at juicy. At ito ay isang variety na tinatawag na Hulo variety. yan. So ilan po bang variety ang ating mga mangustin sa buong mundo? Dalawa. Dalawa lang. Dalawang common. Isang yung sa Yung ating hulo variety at saka yung galing sa Thailand na meron din yata dyan sa Laguna, parting Laguna, na tinatawag nila nga sweet mangustin. ang ating topic ngayon ang pagtatanim ng mangustin. Ano ba ang kagandahan ng market nito? At syempre, ano ba ang future ng inyong farm pag kayo ay merong mangustin na tanim? So ako po ay si Dr. Alexis De Manuel. Ako ay mangustin farmer dito sa Mindanao. Meron na akong itong lugar namin ay nataniman ko ng mangustin about 25 years ago. So productive na talaga siya. I hope na makumbinsi din kayo na magtanim ng mangustin. Dalawang klase ng mangustin ang nasa mundo natin. Yung isa, yung sabi nilang sweet mangustin na yun usually nakikita natin ngayon na nanggagaling sa Thailand, nanggagaling sa India. At dito sa Pilipinas, meron sa Laguna, may nagtanim din ng tinatawag nila na sweet mangustin. Ang dito naman sa Mindanao, karamihan ay galing sa hulo na Indonesia. Yung sinasabi nila na hulo variety. So ito yung puno mo na Ito ang puno na tinatawag nila na yung sweet mangustin. Ito ang variety ng mangustin na galing Thailand papuntang India. So meron ka rin pala na-establish na puno dito. I have about mga 12 siguro na ito, pero hindi ko pinapadami dahil I believe na yung ating mangustin na variety na galing sa hulo is far better than itong From Thailand. from Thailand. The main difference can be seen dito sa
ibaba niya dito. Yung parang pinakapusod niya. Yes, yung pinakapusod niya. Kung makita mo, medyo rough siya. Hindi siya smooth. Kaya nga sabi nila, pag ang mangustin ay nilagay mo sa table, dahil medyo rough nga ito, is matutumba siya on its side. Ating pitasin para makita natin. Oh. Makita mo, smooth siya. So, pag nilagay mo siya sa table, ganyan, makatayo siya ng ganyan. Whereas yung sa atin, dahil nga hindi ito smooth, nakaganyan. Ihiga siya. Yun ang nakita ko na kaibahan lang talaga nila. Kasi sa magandang pagpaalaga, yung bricks level nila pareho naman. Ang disadvantage nito is juicy pati yung rind. Ang disadvantage din nitong galing sa Thailand na variety, o tinatawag nilang sweet variety, marami siyang internal diseases na hindi nakikita galing sa labas. So, pag ikaw ay bumili, malaki ang chance na merong gumbuds, yung yellow na stain niya na nakikita mo dito sa labas, pumipenetrate doon sa kanyang flesh hanggang doon sa ka-arils o ng loob ng yung white part ng mangustin. At saka meron ding tinatawag sila na clear flesh disease na parang glass na halos clear yung arils ng mangustin. And hindi iyon masarap na mangustin. Yung yellow, Doc, medyo may nakatikman ako, medyo parang mapait na yung lasa. Yes, oo. Yun yung mapait talaga ang sap ng mangustin. Dito sa Central Mindanao, ang pinakamatanda na mangustin dito yata is I think about mga 65 years old na may dinala na fruits galing sa Zamboanga. So I think pati yung doon sa Davao, baka nanggaling din dito kasi wala pa akong nakitang mangustin na older than 65 years sa Davao Province. Ang mangustin ay sinasabi nila na queen of fruits . Kung ang durian ay king, ang queen naman is yung mangustin. Ang mangustin ay tinatanim sa buto. Pwede din nating i-graft kasi uso naman talaga mga grafted na mga planting materials. Pero in the case of mangustin, unique kasi siya dahil walang lalaki at walang babae. Ibig sabihin, hindi na natin siya ma-improve ang kanyang genetics by usual na selection natin. Walang dagdag na advantage na mabigay ng ating grafting. Kasi pag minsan kasi may nakita akong maybe mga 10-year-old na mangustin na grafted, ang nangyari is ang tubo niya is sideways dahil nga hindi siya terminal branch. Although pwedeng ma-manipulate or ang easiest is yung terminal branch talaga, terminal bud talaga ng mangustin, pero sa isang puno, iisa lang ang terminal bud na makukuha natin. For example, ito yung sanga na kukunin natin for grafting, which is ang sanga niya is pa left and pa right. Oo. Tapos pa mag-grafting ka, may puputulin ka. So ang growth nito is dahil ito tinatawag nila sa biology na plagiotropic, yung sa meaning pinakagitna, branch siya, pa sideways siya. So malaking tendency na ang puno na seedling mo, pag tubo niya is parang wala pang bagyo, para na siyang binagyo. Kasi yun talaga natural na pagtubo Yun niya. ang natural niya. Sideways, either to left or to right. Yes. Ngayon, if iga-grafting mo, anong mangyayari, Doc? Ganun ang growing sideways siya. Hindi pataas. Hindi pataas. Unless yung terminal bud
niya ang kukunin, which is yung nandun sa dulo. So, kung yun ang kwan mo, diretsong tuwid siya, paakyat. Okay. So, hindi na rin applicable yung grafting talaga. You would say, Ang grafting usually ginagamit nila to improve the variety. Magandang variety, may kabit nila sa rootstock, hoping na mas maganda ang karakter ng bunga. Pero sa mangustin kasi, walang lalaki at walang babae. So, konti lang yan na sexless okay. na fruits. Yes. Kaya, how can you improve it kung the anak niya is not better than the mother plant? Unless meron kang existing na magagamiting mga seedlings, no, from the seeds ng ganitong variety na Thailand, and you want to use yung hollow variety, you can use this as your rootstock. Yes, pero ang sinasabi ko, ano ang purpose nun? Para ang maging dominant tree mo na is yung hollow variety, which is yung sinasabi mong mas maganda ng variety ng mangustin. Ibig sabihin, gawin mo na lang siya na rootstock. Rootstock, if they want to shift eventually, may mga seedlings sila, yung mga nasa plant nursery, at gusto nilang maging in demand, no, after natin may feature yung farm ni Doc, maging in demand yung hollow variety at gusto nilang palitan yon, pwede nilang gamitin na rootstock yon, at ang Zion is coming from established tree na hollow Zion. Oo. Usually, yung mangustin sinasabi nila will start to produce on the 10th year talaga. But ngayon, itong sa akin, dito sa Kidapawan, nakatikim ako ng first fruit sa farm about mga 3rd year after planting. Ang unang ginawa ko dito, bakit 3rd year is meron ng bunga akong natikman dito sa farm, is yung large planting material ang aming ginamit. So, minimum mga 5 feet na talaga siya in height. Kaya, so, yung seedling na 5 feet in height, it's about, it should have stayed in the nursery by mga 3 years na. Yung waiting time mo, tinanim mo siya, malaki na siya eh. Laki ng buto, no? So, sabi mo, Doc, ang bricks level dito sa iyong farm na achieve mo is highest is 24? 25. 25, no? Oo. Tamis. Ang number 1 na kailangan talaga is dapat pakainin natin ng mabuti. Proper fertilization. Hindi by proper fertilization, hindi ko sinasabi na inorganic fertilizer lang ang kailangan. Marami pa yung mga compost. You can make your own organic fertilizer na para sa akin works as well naman in terms of kung resulta lang ang titingnan mo. Maski yung organic way of doing yung pakain sa ating mangustin is okay naman din. Ang number 1 na ginamit ko dito noon is yung tinatawag nila na mycorrhiza. Endomycorrhiza. It's available naman, being produced by UP Los Baños sa biotech department nila. Na what I'm saying is medyo tingnan natin yung ibang pamamaraan na para maging healthy ang ating tanim. Pumapasok sa mind kaagad natin is yung mga inorganic fertilizer, but there are other ways of feeding our plants. And most often is it will come out cheaper way of feeding our plants. The distancing per tree ng aking planting is 10 meters by 10 meters. Although, at that distance ng 10 meters, nag-aabot na yung canopy niya at about 25 to 30 years eh. Minsan, may mga nag-overlap na. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin yan masagot dahil kasi ang mangustin, sa nasabi ko na, can be productive for 100 years. Can you imagine the canopy of a 100-year-old mangustin? So dapat siguro baka
25 trees lang ang matanim natin per 1 hectare. Kailangan naman kasi nating madali na may income kaagad tayo. So yan pa rin ang aking suggestion. We plant it at 10 meters by 10 meters and maybe on the 30 or 40 years, maybe you can cut one line para maka-expand pa yung growth niya. About mga 20 years, 200 kilos per tree or on the average 100 kilos per tree. Farm gate dito sa amin 50-80 pesos, mataas na 100. Ngayon dahil off season ngayon at El Nino, ang buyer ko offers 140 pesos per kilo. Ten years could be a very long time to wait for a crop to be productive. The other side of this is that you are establishing something that will be a legacy. Sinasabi ko nga sa mga kaibigan ko, makalimutan na lang ang apelyido mo na nagtanim ng mangustin, but your mangustin will still be there and be productive. Don't forget to like and subscribe.